Indian. I have an Indian name because my father is Indian. Yung nakamotor. Anong 5'6"? Ang tatay ko'y Bombay, pero ang nanay ko'y Waray. May mga Waray ba dito? Waray? Ayan, maupay. No? So, ako po ay Bombay na Waray. Ang sabi nung iba, Buray. Sabi ko, huy, bastos. I am here to talk about the theme. Ito po yung ating tema ng gusto nating pag-usapan. Ay, saan ko ba? Ito. Parang ayaw umandar. Nasaan ba ang ating tech guy? Yung next slide na natin. Sige. Yun. Pamilya. Tahanan ng pag-ibig, bukal ng pag-asa. Tingnan nyo nga ang katabi nyo kung may pag-asa pa. Ha? Meron pa, di ba? So pag-usapan po natin na ang ating pamilya na merong pag-asa sa ating puso para itong talk na ito ay maging makahulugan para sa inyong lahat. So gusto ko munang pag-usapan ang mga ina. Sino po ang mga nanay dito? Taas mo ang kamay. Huwag niyo ibababa ha. Gusto kong tingnan. Mga nanay. Nanay. Ayan, ang daming mga nanay. So tingnan niyo po ang screen. Ito ang katotohanan. Di ba may kasabihan po tayo na ang ina, sandali ha, ayusin ko muna. Saan ba kiniklik? Ako na lang kasi may clicker akong mas malakas. Palit tayo. Mas malakas yung clicker ko eh. Para ako yung sunod-sunod. Yan. So may kasabihan tayo sa Pilipino, ang ina ang ano ng tahanan? Ilaw. Diba? Yan po yan, no? Yan ang ay, ba't hindi lumabas? Ilabas mo nga. Iba yung nandito at nandoon. Ha? Yan. Ang ina, ang ilaw ng tahanan. Gusto kong sumagot po ang mga nanay lang. Ha? Ang ina, ang ano ng tahanan? Ang ina, ang ano ng tahanan? Ang ina, ang ano ng tahanan? Kayo po ay ilaw. Hindi kayo radyo. Tandaan nyo yan. Ha? Nakakita na ba kayo ng ilaw na maingay? Di ba? Ang ilaw tahimik. O, kung kayo ay ilaw, huwag masyadong salita ng salita. Huwag palagi na lang kontra ng kontra. Ha? Huwag nagger. Hindi pwede. Bakit? Hindi uunlad ang inyong pamilya. Pag ang ginagamit ng nanay ay dakdak ng dakdak, salita ng salita. Ulitin natin. Ang ina, ang ano ng tahanan? Ilaw. So anong gagawin mo? Magliliwanag ka. Yun ang gagawin ng ilaw. Magliwanag para ang mga anak nyo at asawa nyo, makita nila ang dungis nila at sila'y maglinis mag-isa. Yun ang trabaho ng mga nanay. Kayo ay ilaw, hindi radyo. Paalala mo nga yan sa katabi mong nanay, kung sino man yan, sabi mo, hindi ka radyo. Ha? Ikaw ay ilaw. Para sinusundo na ako. Ikaw ay ilaw. Kaya magliwanag lang kayo. Napakaganda pag nagliliwanag kayo. Kaya actually, if you really think about it, you are the light of the world, says Jesus. Lalo na kayong mga nanay, you are the light of the world. Kaya magbigay ho kayo ng liwanag para ang mga tao sa inyong tahanan makita na masarap ang buhay. Palakpakan natin ang mga ina. Sino mga ama dito? Tatay, taas mo ang kamay ng mga ama. O, tayo naman. O, may kasabihan tayo. Anong kasabihan natin? Tingnan nyo. Sige.
Ang ama, ang ano ng tahanan, haligi. Nakapunta na ba kayo ng isang gusali na walang haligi? Nakakatakot yun. Kasi madali bumuwal yun. Di ba? Madali mahulog. Ang haligi ang nagpapatibay ng structure ng building. Kaya ang mga ama, kayo ang haligi. Tayo ang haligi. Anong ibig sabihin? Yung mga tao sa tahanan nyo, they feel safe when you are there. Pag nandun ka, kampante na sila. Yung parang pagdating mo, anong sabi na, "Hi, salamat, nandito na si tatay. Nandito na si daddy." Hindi baliktad. Hindi yung pagdating mo, ang sabi ng mga anak mo, "Naku, andyan ang demonyo." No? Umalis na sila. Di ba? Hindi. Mararamdaman na payapa, tahimik, ligtas. Bakit? Nandyan na ang daddy. Ang ama, ang haligi ng tahanan. So I encourage all fathers who are here na sana safe ang mga anak ninyo sa inyo. Ligtas, hindi takot. Pwede kayong lapitan. At sana kayo ay matibay. Ang matibay na haligi ay kahit lumindol yan, tibay yan, di ang tutumba. So sana merong inaasahang tibay sa inyong damdamin. Hindi ko sinasabing hindi kayo dapat umiiyak. Pwede namang umiyak ang mga lalaki. Kaya lang may mga lalaki matibay talaga. Tibay-tibayan eh. Diba? Pag nanood na nakakaiyak, luluha, binabalik eh. Huh? Di, yung ibig sabihin ko yung talagang very important na aasahan tayo.
tawag ng Diyos, ito po yan. A family is created to reflect and participate in the very love of God. Ayan. Naririnig ba? Ako ba ito? O ikaw? Ako na lang to. Iilipat mo. Dapat ako yung, ikaw na lang tong sa akin dito. Ha? Ako dapat nagko-control ng slide ng tao. Ha? Yan. A family is created to reflect and participate in the very love of God Himself. Pumapasok tayo saan? Sa ginagawang pag-ibig ng Diyos bilang isang pamilya. Kaya ang encouragement ko sa inyo, patibayin niyo po ang pamilya ninyo. Kasi ang kalaban natin, walang gagawin yan. Para saktan ng Diyos. Hindi niya kayang saktan ng Diyos Sisirain ang pamilya. Kaya huwag kayo nagugulat. Pag parang, ano nangyayari sa pamilya ko? Bakit nag-aaway? Ginugulo lang kami ng kalaban. Ba't nag-aaway kami ng asawa ko? Hindi naman kami nag-aaway. Ginugulo kayo ng kalaban. Ba't kami nag-aaway ng kapatid ko? Magkasundo naman kami. Ginugulo tayo. Kaya ang utos sa atin, become who we are. Sino tayo? We reflect and we participate in the very love of God. Sige. Sino rito sa inyo? Hindi, ito mas maganda. Hawakan nyo nga ulit yung katabi nyo. Sige na, yung mga gusto lang humawak ha. Sabi mo sa kanya, friend, mahal ka ng Diyos. Yan. Tingnan nyo yung reaction nyo. Ang ganda, nakangiti, di ba? Pansinin nyo, di ba? Kasi mahal tayo ng Diyos. Okay, isa pa. Ito yung pangalawa. Tingnan mo siya. Sabi mo sa kanya, friend. Tingnan mo siya ha. Sabi mo sa kanya, friend, I love you. Mas maganda yung reaksyon natin kaysa God loves you. Di ba? Okay, pero I love you. May kilig. Yung pag-ibig, nararamdaman lalo sa pamilya, sa magkakaibigan. Yung pag-ibig ng Diyos, nararamdaman yan sa atin. Kaya anong gagawin natin? Huwag tayong kuripot, magbigay ng pag-ibig sa isa't isa. So pag-usapan natin ang mga mag-aasawa. Ito po ang encouragement ko sa inyo, ha? Married people, please value marriage. Pahalagahan po ninyo ang samahan ninyong mag-asawa. Paano? Maging tapat kayo, lalo na pag wala ang kabiyak mo. Huwag niyo po itong gagayahin. Tingnan niyo yung picture, ha? Tingnan niyo. Huwag niyong gagayahin yan. Nakakalito yan. Ha? Diba? Para, ano nangyari? Ito, mas nakakalito ito. Ayan, Dako. Hala. Ano nangyari doon? Diba? Maging tapat tayo. Kaya tingnan nyo, ito totoong kasabihan, basahin nyo yan, tingnan nyo, ha? Pagmahal mo ng tunay at buong puso ang isang tao, kahit nakatalikod siya, tapat ka sa kanya. Dahil ang salitang tapat, baliktarin mo man. Tapat pa rin yan. Diba? Baliktarin nyo yung tapat. Tapat pa rin. Kaya dapat tayo ay tapat kailanman. Lalo na pag wala ang iyong asawa. Diyan ka lalo dapat bantayan. Bakit? Ang daming temptasyon dyan. Ano pa? How do you value marriage? Pwedeng nag-aaway kayo, pero wag naman sakitan na malalim. Sugat sa bibig, sakit ng katawan, wag naman. Sana patuloy pa rin ang pagmamahal. Parang ganito, tingnan nyo sila. Nag-aaway yan sila itong dalawa. Kaya lang may lakad No? May lakad sila, kaya kailangan patuloy pa rin, ha? Kahit sinasakal na, dapat tuloy-tuloy pa rin, okay? Ganyan, ha? Napakahalaga niyan, okay? Tingnan nyo to, ha? A successful marriage requires falling in love many times, always, with the same person. Patuloy ang pagmamahal.
Taas nga ang kamay na may mga asawa dito. Patingin po ng kamay. Ito po ang aking dalangin sa inyo. Sana pasarap ng pasarap ang inyong samahan. Paano? Huwag niyong papabayaan. Ginagawan ho yan ng paraan. Do something about your relationship. Nagdi-date pa ba kayo mag-asawa? Sinasadya ho yun sa busy ng buhay ninyong dalawa. Pag hindi kayo nag-usap, mag-date tayo, lagot. Ako, scheduled date kami ng asawa ko. Mondays, lalo na nung pre-pandemic, you cannot invite me to a talk on a Monday. Hindi ho ako nagtutalk pag Monday, hindi ako nagtatrabaho pag Lunes. Kasi ang linggo, trabaho ko yan eh. Ako'y preacher sa feast. Buong araw, halos nandun ako sa feast. Ako'y pag-aari ng aming kongregasyon, aming community, pag linggo. Pero pag Lunes, ako ay pag-aari ng aking asawa. Kaya pagising ko ng umaga, sasabihin ko sa kanya, love, Lunes ngayon, ako'y iyong-iyo. Sabi niya, yak! No? Pero tuwan-tuwa naman. So date kami pag Lunes. Naalala ko yung mga anak ko. Maliliit pa yan sila. Pag Lunes, aatras na ako ng sasakyan. Nandun silang dalawa, umiiyak. Galit sila pag Lunes. Ayaw nila ng Monday. Bakit? Iiwan sila ng nanay at tatay nila. Kami naman, masaya. Kaya nila yan. Pero minsan nag-aalala ko, kawawa naman. Sabi ko, sige, pag alis natin, pag sara ng gate, tawagan mo yung mga bantay sa bahay. Tawagan. So, atlas na kami, andar. Sarado na gate. Maya-maya, tatawag yung misis ko dun sa kasama namin sa bahay. O, kumusta mga bata? Alam mo sagot nung ate? Ay, okay naman sila. Naglalaro. Ang sasaya. So, arte-arte lang. Pero alam namin, kailangan namin silang iwan. Bakit? We need to build this relationship. Hindi pwedeng palagi silang kasama. Because we value this. Monday is sacred for me. For us. Naalala ko noon, nasa Australia ako, nagbigay ako ng talk. Inimbita ako sa conference. Talagang, I cannot give a talk or attend a conference on Monday because it's my date day with my wife. Date kami. Punta ako ng Egypt, nagdala ko ng mga pilgrims sa Egypt. Iniwan ko yung mga pilgrims. O, Lunes ngayon, magdi-date muna kami mag-asawa. Bahala na muna kayo. Nagdi-date kami dalawa mag-asawa. Ang backdrop namin, yung pyramids. Bakit? Monday is sacred. Ginagawan ho ng paraan, hindi pinapayagan. Ngayon, magdi-date ang gastos. Nako mga kapatid, pwedeng walang gastos. Mamasyal kayo sa park. Ang mura niyan. Walang gastos yan. Sa Memorial Park. May bulaklak pang libre. Ha? Pwede kayong hindi gumastos. Basta may oras kayo na kayong dalawa lang. Bakit? Tandaan nyo to. Ang mga anak ninyo, darating ang panahon, iiwan na kayo. Pag hindi nyo kilala ang isa't isang mag-asawa, pag alis ng mga anak nyo at sinentro nyo ang pag-ibig nyo sa anak nyo, pag alis ng mga anak nyo, ganito kayo, tingnan nyo ha, magtitinginan kayo mag-asawa at sasabihin nyo sa isa't isa, sino ka nga pala? Di na kayo magkakilala. Wag na wag nyong ilalagay ang mga anak nyo sa gitna ninyong dalawa. Literally, figuratively. Kayong dalawa lang mag-asawa. Kalabit kayo ng kalabit. Nagkaroon ng baby sa gitna. Abot pa naman yan. Kaya pang magkalabitan. Naging dalawa na. Palayo na kayo ng palayo. Kalabit-kalabit pa. Pwede pa eh. 3 na ang pagitan. Si Mrs., 3 anak sa kama. Si Mr. sa sahig na. Ito ang delikado. Pag si Mr., mas malapit pa siya kay Yaya. Lagot tayo nito. Kasi iginit na ninyo ang mga anak ninyo. Mahalin nyo anak nyo. Mamaya pag-uusapan natin yan. Pero hindi ho sila pwede ang sentro.
Kasi sandali lang, aalis na sila. Kayo pa rin sana. At ito pa ang aking panalangin. Sana pasarap ng pasarap ang samahan ninyo. Alala ko yung iba, kinasal. Ang team song nila, Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos. Ang saya eh. After 10 years, pinalitan na nila ang team song nila. Maawa ka, O Panginoon. Maawa ka. Diba? Palungkot ng palungkot. After 10 more years, iba na ang kanta. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo. Katabi mo asawa mo, sumagot din. Mula sa iyo ang impaktong ito. Ano nangyari? Pinabayaan. Huwag pababayaan. Dapat ito'y patuloy. Paano? Gawan ng paraan. Gawan niyo po ng paraan. If you really value marriage. If you love your marriage, I suggest you read this book. Keep the Love Alive. Yan po ay sinulat ni Aaron Gogna. At ng asawa niya si Lalaine. Sinulat namin yan. This is going to bless your marriage. Basahin niyo yan. Nakakatawa. Tatawa kayo, pero matututo kayo. At magugustuhan niya ng mister mo. Bakit? Napakasarap basahin. But you need to read this to bring out the best in your marriage. Okay? Another is this, para ma-bless ni Lord ang ating pamilya, ang ating mga anak. We need to treasure our children. Ano ba ang ginagawa sa kayamanan? Ibinabaon. Hindi, no? Ang kayamanan ay pinahahalagahan. Let us value our children. Let us treasure them. Huwag niyo pong gagayahin ang mga magulang ng batang ito. O, tingnan niyo. Yan, sige. Pakita natin yan. Tingnan niyo. Nakita niyo yung bata sa gitna. Kaya ang comment niya, minsan iniisip ko kung minahal ba talaga ako ng pamilya ko. Nakalibutan siyang lagyan ng panloob. Grabe. Ito pa, mga magulang. Do not play favorites. Wala kayo dapat. Ano ba ang favorite sa Tagalog? Paborito, yung mas matimbang dun sa isa, ang pag-ibig mo, natatanging anak, no? Kasi minsan ang natatanging anak sa iyo, itong summa cum laude. Tapos hindi mo paborito tong suma na isa, sumasablay, di ba? Wag. Dapat as much as you can, treat them equally. Huwag niyong gagayahin ang magulang na ito. Tingnan mo, sabi nung nanay, wala naman akong paborito sa mga anak ko. Lahat sila, mahal ko. O tingnan niyo yung picture. Portrait. Tapos yung dalawa niyang anak, ID picture. Nasa pader. Ay, kita niyo ba yun? Yung dalawang ID picture lang yun. Tapos ang statement niya, hindi ko, paborito ko silang lahat. Talaga, kitang-kita. Na yung babae, yun ang ganda-ganda ng larawan, yung dalawang anak, ID picture lang. Diba? So, wag gagayahin, ha? Napakahalaga po ang pag-ibig natin sa mga anak. Let us treasure our children. Paano? Alam nyo, merong viral video na lumabas sa akin, baka napanood na ninyo, yung parenting hats, yung pagpapalit ng sombrero, depende sa paglaki ng anak. So pag maliit po ang anak ninyo, ang sombrerong suot nyo, role that you play, is a controlling hat. You control your children. Ay, kailangan maliit po eh. Sino rito may mga anak na 10 years old below? Taas mo ang kamay. 10 years old below. Ayan, okay. May mga apo na 10 years old below. Apo, ayan, ang dami. Pag maliliit yan, ang suot mo sombrero, controller.
You need to control. Kailangan mo sabihin, oh anak, kain na. Matulog na. Tama na yan. Huwag mong gawin yan. Magbihis ka na. Ay, kailangan. Maliit pa eh. Huwag mong tilaan yan. Kuryente yan. Ha? Kailangan mo sabihin. Controller. Eto na. Pag teenager na yan, hindi ka na pwedeng controller. Sino rito may mga teenager na? Taas ang kamay. Ako din. Meron 2. Tanggal ang controller. Ang isusuot mong sombrero, coach hat. Coach ka na. You love them in the sidelines of life. Wala ka na rin sa loob ng court, nakasama mo sila palagi. Minsan pinapabayaan mo na on their own. But you can call them and then coach them and then let them play by themselves. Coach hat na. Kaya ang mga teenager, iba ang trato natin sa kanila. At iba nung maliit sila, hindi ho pwedeng pareho. Sabihin nyo nga, hindi pwedeng pareho. Minsan nakakalimutan natin yan. Nung maliit, kinokontrol mo. Nung lumaki na, kinokontrol mo pa rin. Kinokontrol pa rin. Kaya tuloy, ano nangyayari sa bata? Lumalayo ng lumalayo sa iyo. Nagiging astronaut. Anong astronaut? I need space. Diba? Palayo ng palayo. Bakit? Kasi kinokontrol mo talaga. Naalala nyo noon, nung maliliit pa yung mga anak nyo, merong program sa school, they will demand time from you. Mommy, Daddy, meron akong program sa school. Pumunta kayo, i-video ninyo ako. Ganun. Ikaw naman magtatanong, anong gagawin mo? Ano dun sa program? Ako po yung bato. Ha? Bato. Ganyan. Okay, bato ka. Anong may sasabihin ka ba dun sa play, sa school? Wala po. Anong gagawin mo? Tatayo lang. Aba, pinadala mo pa ako ng video cam. Nung maliit yun. Nung teenager na, iba na. Napansin nyo? Anong sabi ng anak nyo? Mommy, Daddy, meron akong program sa school. Huwag kayong pupunta. Di ba ayaw nila? Itong suggestion ko sa inyo, pumunta pa rin kayo. Pero huwag kayong uupo sa harap. Doon kayo sa likod. Invest on long-range lenses. Picturean nyo sa malayo, i-video nyo sa malayo. Pag malaki na siya, ipalabas nyo yung video na nakabahag siya, sumasayaw. Pero hindi na pwedeng palagi kang nandun. Kinukontrol mo pa rin. Pati yung damit na isusuot nila, kukontrolin mo pa rin. Sa bagay, minsan nakakagulat din naman, di ba? May mga kabataan na gusto mong sabihan, sa suot eh. Yung, bakit mo binili yung damit na yan? Hindi pa tapos. Alam niyo yun, yung gandito. Tinatahi pa yan, binili mo na. Kasi kalahati pa. Di ba? Ang sarap kontrolin. Huwag niyo ko kontrolin. Pipigilin niyo ng konti sarili niyo. Bakit? Ayaw nila yan. Oh, listen to me, parents. Your children, they do not need so much instruction from you. They need inspiration from you. Huwag na palaging instruction ng instruction. Ha? They need inspiration. Kasi pag instruct ka ng instruct, lalayo ang loob niyan sa inyo. Sino rito naman ang merong mga anak na may mga anak na? Taas ang kamay. Adult children. Very good. Tatanggalin nyo na yung coach hat. Hindi na ho pwede yan. Ang susuot nyo ay consultant hat. Sabi nyo nga, consultant hat. You only give advice if you are consulted. Pag humihingi ng advice, pag hindi, shut up. Pipigilin nyo talaga sarili ninyo. Huwag kayong manghihimasok sa buhay ng mga anak nyo may pamilya na. Kaya tuloy lumalayo sila sa damdamin natin. Bakit? Kasi may pamilya na, nakikialam ka pa. Pigilin nyo sarili nyo. Sabi mo sa katabi mo, pigilin mo sarili mo.
Kaya tayo mga Pilipino, meron tayong problema, di ba? Ulitin ko ha. Ang ina, ang ano ng tahanan, ang ama, ang ano ng tahanan, ano naman, ang mga biyenan, anay ng tahanan. Bakit? Kasi hindi alam ang gagawin. Akala niya dahil siya'y tatay, nanay, nung anak niyang may asawa, kailangan pa rin siya maging tatay at nanay kailanman. You are a parent, yes, but you don't need to parent them anymore. Malalaki na eh. Pigilin mo talaga, maniwala ho kayo sa akin. Sa dami kong na-advisean nito, ngayon nagpapasalamat sila sa akin. Thank you. Kung hindi mo sinabi yan, wala na siguro itong mga anak ko sa akin. Pakialamero talaga sila. Pinigil nila sarili nila. Ngayon, ang ganda ng relasyon nila. Palagi nilang nakikita yung mga apo nila. Subukan nyo makialam. Hindi nyo na makikita mga apo nyo. Diba? Pigilin nyo sarili nyo. Dumalaw yung anak mo, tsaka yung asawa niya, na bruha. No? Bit-bit yung anak nila. May napansin kang mali. Huwag ka magsalita. Pigilin mo sarili mo. Hayaan mong madiscover nila. Talagang, yung gusto mong sabihin, ang diaper, hindi sa muka. Gusto mong sabihin, madidiscover nila yon. Pigilin nyo sarili nyo. Yung iba naman, ganito, papasyal sa bahay ng kanyang anak, na may asawa na at mga anak. Titingnan yung bahay, pakikialamanan ang kulay ng kortina. Pati ba naman yun? Kulay yan na gusto ng misis, ng anak mo. Siya ang reyna sa tahanan na yon, hindi ikaw. Doon ka maghari-harian sa bahay nyo, pero sa bahay ng anak mong may asawa na, sila na yan. Pigilin mo sarili mo. O hawakan mo ulit yung katabi mo. Sige na, hawakan mo. Sabi mo sa kanya, friend, pipigilan kita. Kailangan, pigilan. Alam niyo bakit very insistent ako? Kasi nakailan tao nang lumapit sa akin, lalo na sa panahon ng ganito, pag Pasko. Lalapit sa akin. At alam mo ang statement, brother, itong mga anak ko, hindi ko na yan papupuntahin sa Christmas party ng mga lolo't lola nila. Ganun. Bakit? Pakialamador. Palagi na lang pinapakialamanan. Hindi na nila makikita itong mga apo ko. Ganun. So ako talaga, kawawang-awa. Ako nang bakit? Pero mo, sasabihin sa akin, dadaling ko yung mga apo nila sa bahay nila. Pagpasok pa lang namin, huhusgahan ka kami kaagad. Oh, ang papayat ng mga anak ko. Mga apo ko, pinapakain mo ba yan? Alam na bang hindi? Sakit. Kasi pakailamero ang mga nanay at tatay na mga anak na may mga anak na. Huwag na ho. Tama na. Hindi nyo na trabaho yan. Malalaki na yan eh. Pagdadasal nyo na lang. Once in a while, you can talk to them. Pero hindi kayo pwedeng nakikialam. Tama o tama? Tamaan ka sana. Ha? Basahin niyo po itong librong ito. Lasting Gifts You Can Give Your Children. Ito po ay sinulat ng napakagaling na author, si Aaron Gogna. Read this book. Believe me, you are going to enjoy parenting. May nag-message sa akin, babae. Sabi niya, Sir, salamat po sa libro niyong Lasting Gifts. Dahil po dyan, tumino ang nanay ko. So ako tawan-tawa talaga, yung nanay niya ang tumino. No? Basahin niyo po ito, ha? So let me share with you a very important thing to me. Ha? Mahalaga po sa akin to. Hindi naman sa pagyayabang, pero magyayabang ako. Para makita nyo rin anong halaga nitong librong ito. Ha? Yung mga anak namin, I have an 18-year-old daughter who just turned 18 a few days ago.
and a 16-year-old son. Yung 16-year-old son ko ay 6'1". Ako po ay 6-footer. Marami ng, pagpasok ko pa lang dito, yung mga taong nakakakilala sa akin, ang tangkad-tangkad mo pala. No, tangkad na tangkad sila sa akin kasi sa video lang nila ako nakikita eh. Ang anak ko, 6'1", 16 years old. My daughter, 18, 5'10". Mga higante kami. Sa misa, hindi kami pwede sa harap. Kawawa ang mga nasa likod. Wala silang makikita. Teenagers. 3 years ago, lumapit sa aming mag-asawa yung 2 anak namin. At ito po ang sinabi, Mommy, Daddy, we would just like to tell you this. Why are you very good parents? Bakit ang gagaling niyong mga magulang? Grabe. Sabihan ka ng mga teenager na anak na ganon? Ano mararamdaman mo? Di ba? Para, grabe, teenager eh. Sasabihan ka, ang gagaling yung parents. Bakit? Saan nyo natutunan yun? Alam nyo, sumagot ako. Sabi ko sa kanila, mga anak, you are saying we are very good parents. You know why? Sinunod lang namin ng mami mo yung librong lasting gifts you can give your children. Yung sinulat kong libro. Alam mo, tawa sila. Tapos sabi ko sa kanila, hindi ako nagpapatawa mga anak. Sinunod ko lang yung sinulat ko. Na alam ko, it is very effective pagpapalaki sa mga anak. Kaya yung librong yan ang ginamit naming mag-asawa. Tapos meron pa, nagtatanong din kami sa mga ibang parents na dumaan na sa ganong edad. Para matuto pa kami. Kasi, di ba, bago yan eh. Love your children. Treasure them. Sapagkat sila ay regalo ng Diyos sa inyo. At napakabilis lang nila. Aalis na yan sa inyong poder. Tama o tama? Alam nyo yan? Ako 18. Parang kailan lang yun? Siguro mga ilang taon na lang. Mag-aasawa na rin. Tapos na. Wala na sila. Kami na lang ng asawa ko. Pero nung mga panahon na pinahiram sila ng Diyos, naipasa nyo ba ang inyong pananampalataya? Tayo po, ang ating pananampalataya ay pinapasa natin sa ating mga anak sa pamamagitan ng halimbawa. Nakikita tayo. Tingnan niyo po ako, pag nagsisimba kayo, pinanunood kayo ng mga anak nyo kung ano ang nilalagay nyo sa love offering basket. Kita nila yan. Diba? Nilabas mo, magkano? Kita yan. Kita ng anak mo yan eh. May isang tatay, ang bilis maglabas, hinulog ka agad eh. Nakita nung anak, tatay, di naman pera yung nihulog nyo, ticket ng bus. Huli. Kunwari, binilagay, di ba? Nakikita nila yan. Naalala ko si Johan, yung aking bunsong lalaki. Pag magsisimba kami, pag love offering na, sa kanya ko binibigay yung aking love offering na, o ikaw maghulog. Minsan yung babae naman. Pero siya, o ikaw maghulog. One time, nung nakakaunawa na siya, binigay ko sa kanya. Alam mo sabi niya, Daddy, this is too much. Ang laki nitong binibigay mo. Sabi ko sa kanya, anak, gusto kong isipin mo ha? Isipin mo yung buhay natin ngayon. All the blessings we receive from God, think about them. Isipin mo ngayon. Habang palapit na yung love offering basket, pinapaisip ko sa kanya, lahat ng biyayang binigay ng Diyos sa amin. Tapos sabi ko, naisip mo na? Sabi niya, yes. Okay. Tingnan mo ngayon yan. Sino mas malaki? Sabi niya, ay, maliit po ito. Grabe, no? Maliit yung 100,000 na nilalagay ko every week, ha? Hindi ba kayo ganon? Ha? Akala ko pare-pareho tayo 100,000 kung magbigay sa simbahan. Grabe. Two years ago, sa feast namin, yung gathering namin sa yung aming prayer meeting, nakita namin si Johan, 14 years old pa lang siya nito, ha? Kumuha ng sobre. Tapos, may nilagay na pera.
Tapos hinulog niya sa love offering ng feast. So kami mag-asawa, wow, nagulog. First time. Next week, kuha ng sobre. May nilagay. Hindi namin alam kung magkano nilagay. Tapos sinuhulog niya. Every week naguhulog. So ako naman parang, wow, galing. Bakit kaya niya ginagawa yun? Yung asawa ko, iba naman ang tanong. Yung asawa ko, saan niya kinukuha yun? At saka, magkano yun? One time, na ano namin naglagay, tapos iniwan sandali sa lamesa, may lumabas lang, yung asawa ko hindi mapakali. Nilapitan yung sobre, tiningnan yung laman. 500 pesos. Every week pala, naglalagay siya ng 500 pesos. 14 years old. Alam niyo, nung sinabi sa akin ng asawa ko, 500 pesos, kinabahan ako Bakit? Hindi ho namin sila binibigyan ng baong pera. Pagkain meron sa school. Money, never. Never. Hindi kami nagbibigay ng pera sa kanila. At itsundo naman yan. May baon yan. Hindi nila kailangan ng pera. So ako parang, saan niya kinuha yun? Sabi ko, i-check natin yung wallet ko. Ha? Hindi naman. Talagang, so we need to ask him, Johan, saan ba kinukuha yan? Yung binibigay mo kay Lord, alam niyo sagot niya? Sa mga pamasko sa Kanya. Sa mga pamasko, niipon niya. Tapos, di niya ginagastos. Sinuhulog niya. Tapos one time, lumapit sa akin, November, sabi niya, Daddy, wala na akong ibibigay kay Lord. Sabi ko, bakit? Wala, naubos na yung mga pamasko ko. Pero sabi ko, oh, you don't need to give. Wala ka naman ibibigay. Ano ibibigay mo? Pero sabi niya, hindi bale. Malapit na ang Pasko, December. Magkakapera ako ulit. Nung sayo niya ulit. Grabe, 14 years old. Saan niya kaya nakuha yun? Nakikita sa atin. Nakikita. So tinanong ko siya, anak, bakit ka ba nagbibigay? Alam niyo sa dahilan niya? Sabi niya ganyan. Kasi po, tatagalugin ko na lang English kasi yung sinasabi niya. Sabi niya ganyan, mas maraming ibang tao mas kailangan ito kaysa ako. At saka, tapos tinuro niya ako, lahat naman ng hihingiin ko, ibibigay mo Grabe, no? What a faith. Kita niyo yung pananampalataya. Ibibigay mo naman. Di mo naman ako pinabayaan kailanman. Totoo naman talaga Sino rito mga anak ng Diyos? Taas ang kamay. Yung iba parang kalahating anak lang Yung anak ng Diyos talaga. Ha? Lahat na nagtaas ng kamay, papaalala ko sa inyo, ang tatay ninyo sa langit, mayaman. And He will provide for you. So hawakan mo ang kamay ng katabi mo. Sige na, hawakan mo ang kamay ng katabi mo. Sabi mo sa kanya, friend, kahit wala kang pera, sanay ka na. God will provide. Kailan ka ba naman ba pinabayaan ng Diyos? Yan ang ipapasa natin kanino? Sa ating mga anak. Nakikita nila yan sa atin. Naglilingkod tayo sa simbahan. Pag uwi mo, mabait ka ba? O pagod na pagod ka at mainit na ulo mo. Kaya pag iniimbita mo sila magsimba, ayaw nila. Bakit? Ayoko po. Baka maging magagalitin din ako pareho nyo. Ayaw na. Kaya tayo mga nagtatrabaho sa simbahan, tayo dapat ang punong-puno ng pag-ibig para magkaroon ng pag-asa ang maraming tao sa mundong ito. Kaya yan ang ating tema, pamilya, tahanan ng pag-ibig, at tayo'y bukal sa pag-asa. We share our faith. We share the love of God wherever we go.
So again, I would like to invite you. Tingnan niyo po yung screen, ha? Sunod-sunod po ito. I am very active in social media. Ako po ay active sa, pwede niyong picturean yan. Tapos mamaya you can follow me sa YouTube. Ang dami ko hong video sa YouTube. Ako ay very active sa Facebook. Instagram, nandyan din ako. Pati ho TikTok, pinasok ko na. Ha? Para talaga mag-inspire ng tao. Actually, I won Best TikTok Award 2023. Grabe. Thank you, Lord. Ako rin po ay nagdadala ng mga pilgrims saan? Holy Land. Ngayong April, ako'y pupunta. Baka gusto niyo sumama, sama kayo sa akin. Tahimik na raw doon. At may mga kilala akong galing lang doon. At sabi nila, ay maganda na bumalik. Konti pa rin ang pila. So if you're interested, you can contact those numbers, ha? Or message me. I-PM nyo lang ako. Yan po. So ang alis natin ay April 9 hanggang 20. Pupuntahan din natin ng Petra sa Jordan. So may Petra trip ito and then we go to Israel. Yan po yan. So message me pag kayo interesado. We can send you brochures next week. Ha? Yan po. Kami rin mag-asawa ay merong program na ang tawag namin ay Quarry Start. Ito po yan. Every Monday and Friday, 9 p.m. 30 minutes lang po ito. Online. We share the Word of God and then we inspire people in prayer. 30 minutes lang, maikling-maikli. So Quarry Start po yan. Facebook, YouTube, and TikTok. Kami rin mag-asawa ay merong podcast, parang radyo na pwede niyong pakinggan. Ito po ang aming podcast, Umagang kay Gogna. Yan. Every Wednesday po yung bagong episode. Pero napakadami na. Season 11 na kami. Marami kayong pwedeng pakinggan through Spotify, Google Podcast, Apple Podcast. Kung ako po'y napapanood nyo sa inyong mga reels, ito po yan. Diyan ko ginagawa yan. Dito po sa Feast in Bellevue. Meron tayong mga feast din dito. Malapit po sa inyong lugar. Ha? So, yan ang aking schedule. Kung may mga kilala kayo sa Alabang nakatira, you can invite them to go there also. Ito po yung aming itsura. Tingnan nyo. Ganyan karaming tao. Tingnan nyo yung mga ang sasaya ng mga tao. Nakangiti. Tawa ng tawa. Kasi ang speaker, yan po ang speaker. Tingnan nyo. Yan. Kuwela, ha? No? Kung ano-ano ang aking ginagawa. Pero kumukuha rin kami ng mga paring very down to earth. No? We believe that the feast is the happiest place on earth. Why? Because we serve a happy God. Masayahin po ang ating Diyos. So ito po ang aking schedule ng aking feast. Meron din tayong feast dito, malapit sa inyo. Jomar, explain mo nga para alam nila yung mga schedule natin. Dito po sa inyong diocese, meron po tayo niya. Magandang gabi po sa inyo. So, gaya po ng nasabi ni Brother Arun, we have feast po in Kamana. So, meron po tayo sa every Sunday, 8:30 a.m. Meron po tayo dito sa Feast Walter Mart, Caloocan. Along May Paho po siya. So, we start with the Mass, 8:30. Then followed by praise and worship, then inspiring talk po. Then if available po kayo in the afternoon, meron po tayo sa Fisher Mall, Malabon, sa bandang Letre po siya. No? So afternoon po siya, again, we start with the Mass, 3 o'clock po siya, then followed by praise and worship and inspiring talk po. Thank you, brother. Thank you, thank you. Dati po may feast tayo dito, pag Sunday, at pinagdadasal pa rin namin na kami makabalik muli dito sa ating napakagandang chapel na ito. Pray with us, ha? Tapos ito po yung aking mga libro, Lasting Gifts You Can Give Your Children. Ito po yung parenting book na sinasabi ko sa inyo. Tapos ito naman yung Keep the Love Alive, the marriage book. Ayan po yan. Tapos may libro din ako na sinulat ko with my very good friend, Brother Bo Sanchez. Ito po yung libro namin. Tingnan nyo yung title, Kung Gusto Mong Yumaman, Huwag Kang Mangutang. Maniwala kayo, Bombay na nagsasabi sa inyo nito. Wala na ako ng negosyo, ha? Ayan. Tapos meron pa akong isang libro, Breakthrough. Tingnan niyo po yan. Ang breakthrough is this, kung kayo ay merong pangarap, malayo sa inyo ang pangarap nyo eh.
Aabutin nyo eh. May hadlang po yan. How do you reach your dreams? You need a breakthrough para maabot mo ang pangarap mo. Kaya dahil kayo'y nandito, kahit napaka-busy na ng inyong buhay, nag-recollection pa rin kayo, tingnan nyo po ang screen. Gusto ko pong ibigay sa inyo ang aking libro, free. Ha? Opo, free. Sige, pindutin mo na. Sige, pindutin mo dali. Baka mamaya kunin nila eh. Autograph ho ang libre, ha? Okay? Para alam ninyo, ha? Yan po. Yan ang mahalaga, ha? Autograph ang libre. Kasi yung iba parang bumili na ako, no? Nandun po yung mga libro ko. Nandoon. Bago kayo lumabas, you can buy them. It will bless my ministry. It will also bless you. Before I end, I want you to watch a video. Panoorin niyo po yung video na ito. And then, we're closing with a prayer. Ha? So, panoorin niyo po ang videong let's all stand. Tayo po tayo. Tayo manalangin. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Close your eyes and just bow down your head. Panginoon, maraming salamat po sa tiwalang binigay mo sa amin. Sa lahat ng aming inahawakan na responsibilidad, kaya namin ito hawak dahil malaki ho ang tiwala mo sa akin. Kaya hinihiling ko, Panginoon, basbasan niyo po kaming lahat.
I pray, O Lord, that you bless all the daddies who are here. Ang mga tatay, sila ang haligi ng tahanan. They are your presence at home. So I pray for them. I pray for all the fathers. Patibayin niyo ang kanilang kalooban. Iiwas sila sa lahat ng tukso. And surround them with good men. Paligiran niyo ng mga tamang kaibigan, Panginoon. Ang lahat ng ama na nandito. And allow them to live long. Dalangin din namin lahat ng mga ina na nandito, Panginoon. Sila ang ilaw ng tahanan. Naway sila'y magliwanag. They are the light of the world. Samahan niyo sila pag masakit ang kanilang damdamin, pag napakadaming trabaho, napakadaming responsibilidad. Bigyan niyo rin sila ng kapahingahan ng puso't isip. And bless them, O God, all the mothers who are here. Bless them in your own special way. Pahabain ang buhay na masaya at paligiran ng mga tamang kaibigan. Dalangin din namin lahat ng mga anak, lahat ng aming mga anak at mga apo. Paligiran sila ng tamang kaibigan, Panginoon. Naway mangarap sila ng malaki para sa kanilang kinabukasan. At palagi niyong idikit sa iyo, Panginoon. Palakihin sila ng wasto ang kanilang pananampalataya at ugali. Bless all the families here, O Lord, gathered tonight. 10 ng aming mga mahal sa buhay, saan man sila nandoon ngayon, ang biyayang aming tinatanggap na nagmumula sa iyo, ihatid mo po ito sa kanila. Let them share the same blessing we are having tonight. Let them feel your presence as well, wherever they are. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. Our Blessed Mother, we entrust to you all our family as we hail your name. Together, Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. All glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Let's thank the Lord. Thank you, Jesus. Sabi mo nga sa katabi mo, matutupad ang pangarap mo. Thank you, brothers and sisters. God bless you. Merry Christmas. Thank you.